bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay mananalangin sa ating Panginoon, magpapasalamat. Dakil at papagpalang Diyos po namin, salamat sa pagkakataon nito na kami po ay makarinig ng mensahe na gumula sa iyo. Dalangin ko po na pagbuksan mong aming mga puso at kaisipan, alang-alang Panginoon na iyong salita ay siyang uh, lumagay sa aming mga puso at sa aming buhay at ito po'y magbunga Panginoon sa ikalalago ng aming pananampalataya at sa lalong ipaglalapit ng aming pong sarili sa iyo. Salamat na ikaw po ay dumating, ikaw po ay namatay sa cross, ikaw po ang nagbubo ng yung dugo upang kami po ay mailigtas sa aming mga kasalanan. Ngunit higit sa lahat, salamat na sa ikatlong araw ikay nagbangon maguli. At ngayon kasama namin ang iyong Espiritu sa pamamagitan ng pakikisama ng Banal na Espiritu Santo. Dalangin namin Panginoon ng Espiritu na yan o Diyos ang siya pong uh, magkaloob sa amin ng karunungan na higit kaysa po karunungan ng tao. Uh, hindi ayon sa pamamagitan ng aming sariling unawa, kung hindi buksan mo po ang aming kaisipan na kami po ay makaunawa ng ayon po sa mga bagay na naayon sa iyong kalooban. Kaya sa iyo pong lahat ng kapurihan, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginuso Kristo. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Purihin ng Diyos. Ang ating puminsahe sa mga oras na ito ay pinamagatang the most dangerous game o ang pinakadelikadong laro. Pinakadelikadong laro. Ah... Uh, parang parang meron po sa ating daigdig na isang uri ng pagnanais. Marami pong tao ang meron pong pagnanais sa ating daigdig na gumawa po ng mga uh, gumawa ng mga aktibidad na magdadala po sa kanila sa bingit ng kamatayan. Na alam ko po siguro uh, itong mga taong uh, ganito, may mga kakilala siguro tayong ganito yung po mga tinatawag nating thrill seekers mga kapatid o yung mga naghahanap po ba ng uh, excitement na uh, ilalagay nila ang kanilang sarili sa bingit ng uh, kamatayan o ng panganib mga kapatid at uh, somehow sila po ay nakakakuha ng uh, uh, ng sense of fulfillment o importance sa mga ganitong activity mga kapatid Uh, ang sabi ng iba yung mga mga taong ito yung mga adrenaline junkie, no? Adrenaline junkie. Yung adrenaline po kasi yung po yung uh, uh, dumadalo sa ating pangangatawan na enerhiya na uh, nangyayari kapag po tayo ay uh, na-excite sa isang bagay mga kapatid. So, may mga ganoon na gusto nila yung uh, yung pakiramdam ng yung tawag na sa English yung rush mga kapatid. Yung bang bugso, yung bugso ng damdamin na parang uh, sila po ay uh, lumulutang sa alapaap no o maganda sa pakiramdam ito no uh, may, may mga gusto ng mga yung pong aakyat sa aakyat po sa mataas na building mga kapatid pagkatapos ay tatalo mga kapatid at sa huling pagkakataon doon lang magbubukas ng parachute uh, yung iba naman ay uh, tatawid uh, sa, sa, sa sa alambre mga kapatid. Yung iba naman ay uh, lumalakad sa bubog mga kapatid na umaapoy, no? So iba-iba po, kumbaga iba-iba po ang uh, uh, pagnanasa, oh, iba-iba ang uh, uh, sabi nga sa Tagalog na pangkanto uh, pang sa Pilipinas, 'yung iba ibang trip lang 'yan, 'no? Kanya-kanyang style, mga kapatid. Uh, meron pang nauso 'yung uh, uh, 'yung tawagan ay Russian Roulette. 'Yung bang uh, kung anim po ang bala ng isang baril, ay aalisin 'yung 5 bala pagkatapos lalagyan ng isa. Uh, tapos ay uh, paiikutin mga kapatid tapos ilalagay po sa ulo at titingnan kung kanino puputok ano po so uh, ewan ko sa mga taong ito kung bakit uh, you know gusto nila 'yon uh, sa ganang akin mga kapatid sapat na sa akin siguro yung roller coaster medyo uh, nakakatakot na po ayun oh no? hindi hanggang hanggang doon lang ang kaya ko mga kapatid yung pong uh, uh, roller coaster mga kapatid Uh, pero meron pa nga kung tawagin ay extreme games o X games. Siguro nakapanood na kayo niyan. Yung mga, meron pang yung mga uh, skateboarder, uh, mga nag skateboard mga kapatid, o naka-rollerblades, o naka-bisikleta, na lumilipad sa ere mga kapatid, gumagawa ng iba't-ibang uri po ng stunts, o iba't-ibang uri po ng uh, ng mga talagang nakakamanghang mga bagay o yung pong flying trapeze mga kapatid na ito mga tao ito ay lumilipad sa ere mga kapatid gumagawa ng iba't ibang uh, mga maneuver mga kapatid na nakakamangha po talagang tingnan so sila kaya ni Leon pero siguro ako hanggang ano lang roller coaster na lang ang kaya ko mga kapatid uh, ha, pero sa pag sa mga ganitong bagay na to na mga ang tao naghahanap lang ng kung ano po yung exciting o may thrill, mga kapatid. Uh, pero isa po ang katotohanan, uh, hindi ko po sinasabing masama yun, no? Uh, kung ito ay nais nilang gawin, uh, decision po nila yon Pero Gawin mo man ang mga bagay na 'yon o hindi, ikaw man yung isang taong ikaw man yung isang tipong taong uh, nais mong uh, mas mas gusto mo yung safe ka o ikaw man yung tipo ng tao na mas masaya ka pag may contain panganib. Ano man po ang ating uh, nais mga kapatid, ang katotohanan po ay meron lamang po tayong iisang buhay. Meron lamang po tayong iisang buhay. At uh, ang buhay na ito mga kapatid ay Uh, ipagbibigay sulit po natin sa Diyos kung ano man po ang ginawa natin sa buhay na ito. And so, uh, marami pong mga extreme games, mga dangerous games. Pero ang pinaka-dangerous game, mga kapatid, ang pinaka-mapanganib na laro ay paglaruan mo ang buhay na pinagkaloob sa iyo ng Diyos. Na kung ang buhay na ito ay walang direksyon at walang layunin, mga kapatid, at ang buhay mo ay ginagugol mo lang ginagamit mo lang sa mga bagay na hindi magdadala sa iyo ng tunay na kaligtasan o tunay na kaligayahan o tunay na pakikisama sa Diyos sa pangwalang hanggan uh, ang ang nakakalungkot pong katotohanan ay pinaglalaroan mo ang iyong buhay at parang russian roulette mga kapatid russian roulette sabi nila ito po ay isang napakadelikadong bagay Sapagkat ang bawat isa po sa atin, mahirap man o mayaman, matanda man o bata, mga kapatid, ang bawat isa po sa atin ay pinagkalooban lamang ng iisang buhay. Tumingin ang ating Panginoong Isokristo, mga kapatid, sa bayan ng Jerusalem at umiyak at tumangis ang ating Panginoon nang nakita po niya ang bayan ng Jerusalem. At binanggit po niya sa libro ng Mateo 23 sa 37, sabi po niya ganito, O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinusugo sa kanya, makailang inibig kong tipuni ng iyong mga anak, na gaya ng pagtitipun ng inahing manok sa kanyang mga sisyo, sa ilalim ng kanyang mga pakpak, ngunit ayaw kayo o ayaw ninyo. So nalungkot ang ating Panginoon sapagkat, mayroong pagnanasa sa puso ng ating Panginoong so Kristo na Kanyang tipunin ang Kanyang mga anak at Kanya silang ilagay sa ilalim ng Kanyang proteksyon, sa ilalim ng Kanyang mga pakpak, sa ilalim ng Kanyang pagpapala, sa ilalim ng Kanyang pamamahala. Ngunit nalungkot ang Diyos sapagkat ang sabi niya, ayaw kayo, ayaw ninyo. At uh, imbes na makinig mga kapatid, sa tinig ng Diyos sa kanilang buhay. ang ginawa pa ng Jerusalem ay pinatay pa dito at hindi kinilala o hindi pinakinggan ang mga propeta at mga sinugo ng Panginoon sa kanila upang mangaral mga kapatid. Kung iisipin po natin ang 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 uh, ng Jerusalem ay ito po yung lugar kung saan naramdaman ng kanyang mga kalsada at ng kanyang kalye mga kapatid ang ang uh, ang yapak ng mga dakilang harin kagaya ni David at ni Solomon, mga kapatid. Ah, uh, naramdaman niya o oh, uh, pumasok sa bayang ito, mga kapatid, ang mga dakilang mga uh, mga uh, sundalo, mga kapatid, mga general mga mga, mga mananakop na siyang uh, tumalo sa Israel sapagkat kanilang iniwan ang paglilingkod sa Diyos at kanilang kinaligtaan at tinalikuran nila ang Panginoon, uh, mga kapatid, na nag-iisang Diyos, mga kapatid, na si Yahweh, ang tunay na makapangyarihan sa lahat na uh, walang hanggang Diyos. Ang sabi ng Panginoon sa kanila ay, uh, Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Uh, eh Hindi ko po alam sa inyo, ako po bilang magulang, uh, naranasan ko po na kung ano yung sabihin ko sa anak ko huwag niyang gawin, yun yung gustong gusto niyang gawin no Nais niya po uh, yung meron po ventilador mga kapatid at gusto niya yung daliri niya ilagay niya doon sa uh, umiikot na ventilador, pipigilan mo siya. Pero uh, habang lalo mo siyang pinipigilan, lalong nais niyang gawin yung ayaw mo ipagawa sa kanya. Uh, Ganon po yung nangyari dito po sa Israel. Sila po ay bayan ng Diyos. Pero kung ano po yung uh, kautusan ng Panginoon, kung ano po yung nais ng Panginoon sa kanilang buhay, Uh, alam natin na hindi tayo ilalagay ng Diyos kailanman sa alanganin. Siya ang ating amang makalangit. At kung meron siya ipinagagawa sa atin, ito po ay sa ikabubuti natin. Pero ito pong mga Israelita, mga kapatid, mga anak ng Diyos, kung ano pa yung pinagagawa ng Panginoon sa kanila na matuwid at mabuti para sa kanila, hindi po ito ang kanilang ginawa. Bagko sila ay tumalikod sa Diyos, kinalimutan nila ang Panginoon at sinuway po nila ang mga utos ng Panginoon. Kaya nga ating Panginoon sa so Kristo, tumingin siya sa lungsod, sa, sa bayan ng Jerusalem at siya po ay nanangis, umiyak po siya sapagkat sa puso ng Diyos naroon po yung pagnanasa na makaniig, makasama niya ang kanyang mga anak pero ang kanyang mga anak po ay lumalayo sa kanya. Uh, hindi ko po Mauna hindi ko po uh, lubos maisip bilang isang ama ko ang akin pong mga anak ay uh, kapag sila po ay ninanais na nais kong lalapit sa akin ay lalo po silang lalayo. Napakasakit po siguro sa pakiramdam ng isang ama, mga kapatid, na ang kanyang mga anak na uh, kung kailan nais niya silang tipunin at nais niya silang alagaan at nais niya silang ilagay sa ilalim ng kanyang proteksyon pero sila ang mismong lumalayo sapagkat nais nilang to uh, Tuparin at, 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 at gawin nila yung nais nilang gawin na makasasama sa kanila. Ganun po ang narama, naramdaman ng ating Panginoon. Nung tinignan niya yung Jerusalem at nakita niya na nilalagay nila ang kanilang sarili sa panganib. Sapagkat anumang lugar na wala sa proteksyon ng Diyos ay napaka mapanganib na lugar mga kapatid. Ang tangi nating kaligtasan ay sa ating Panginoong Isus lamang. Sa ating Panginoong Diyos lamang. Kung malayo ka ngayon sa proteksyon ng ating Panginoon, mahal kanya, nais niya na ikaw ay kanyang tipunin, kung kaya ang panawagan ng Panginoon sa atin ngayon, huwag nating tanggihan, huwag nating talikuran, huwag nating ipagwalang bahala ang tawag niya sa ating mga buhay. Sapagkat meron tayong ama, mga kapatid, na nakikita na pinaglalaroan mo ang buhay mo, sabi ng ating Diyos. Pinaglalaroan mo ang nag-iisang buhay mo na kapag ito'y nawala sa'yo, wala na pong sulian, wala na pong balikan, mga kapatid. Sabi nga ng Biblia, anong, anong magiging silbi, anong magiging halaga kung makamtan ng tao ang buong sanlibutan. Ngunit ang kanya pong kaluluwa ay mapapahamak. So, ganun po kahalaga ang ating buhay, mga kapatid. Sapagkat mat makamit mo man lahat ng pangarap mo, makuha mo nga lahat ng uh, mabuting bagay sa mundo, lahat ng kayamanan, pero kung ang buhay mo, wala ka na. Hindi mo na ito mapapakinabangan, mga kapatid. Ito po ang ipinagtangis ni Jesus. Nasaktan po siya sapagkat ang kanyang mga anak ay pinaglalaroan nila ang kanilang buhay. Isipin mo mga kapatid, ito pong Israel, paulit-ulit, paulit-ulit silang nililigtas ng Diyos. Paulit-ulit silang uh, inilalabas ng Diyos. Mga kapatid, sa mga delikadong pagkakataon, pag meron silang kaaway, ang Diyos ang nagtatanggol sa kanila. Kung noong sila'y nagutom, mga kapatid, doon po sa ilang, sa wilderness, sila po'y nagbiyahe, mga kapatid. Ah, nagutom sila, pinakain sila ng Panginoon ng tinapay galing sa langit. Nauhaw sila, ah, pinalabas ng Diyos ang tubig magmula mismo sa isang bato, mga kapatid. Ang sabi ng Biblia, yung bato na yun ay ang ating Panginoong mismo. Pero paulit-ulit din, mga kapatid, nung sila ay... Uh, uh, makukubkub na ng kaaway ang ang mga, isa, ang mga ang mga ihip ang mga Egyptian army mga kapatid ay papatay na sila nakaharap sila sa dagat na pula mga kapatid Hin, hinati ng Diyos ang dagat at sila po ay dumaan sa kalagitnaan ng tuyong lupa mga kapatid napakadakila po ng mga himalang nangyari sa kanila pero sa kabila nito para bang meron pong uh, sabi nga cycle paulit-ulit, paulit-ulit, silang nililigtas ng Diyos, tinutulungan ng Diyos, pero paulit-ulit din po silang tumatalikod sa ating Panginoon. Iisipin mo, wala siguro matinong tao, mga kapatid, na paulit-ulit mong nililigtas na matino, na paulit-ulit mong pinaliliguan, paulit-ulit mong nililinis, pagkatapos bumabalik ng bumabalik sa putik. Alam natin na ang taong gano'n ay isang taong walang katinuan, mga kapatid. Paulit-ulit mong tinutulungan, paulit-ulit mong uh, iniaangat, pero siya mismo ang gusto niya ibagsak ang kanyang sarili. Pero gano'n po ang ginawa ng bayan ng Israel. Kung kaya isinulat ni Apostol Pablo sa kanya pong uh, uh, estudyante, mga kapatid, o tagasunod na si Timoteo, ang sabi niya, Hinayad ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesu-Kristo, Diyos na nahayag sa laman, upang ang kanyang bayan ay manumbalik sa kanya. Ang resulta mga kapatid, dumating ang ating Panginoong si Kristo nang aral tungkol sa kaharian ng Diyos, but, ngunit imbes na paniwalaan siya, siya po ay ipinako nila mga kapatid. Alam po natin na kailanman hindi natin lubusang mauunawa o lubusang malilirip ng ating kaisipan. Wala po sa atin ang lubusang makakaunawa, makakaintindi na ang la, ng lawak ng pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero tignan po natin ang banal na kasulatan kung papaanong patuloy na tinulungan, patuloy na inibig, patuloy na kinalinga ng Panginoon ang bayan ng Israel sa kabila ng kanila pong pagsuway. At ito po ay ang isang napakagandang larawan ng pag-ibig ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Pinahahayag po nito ang kadakilaan ng kanyang, ng kanyang awa, ng kanyang habag, ng kanya pong pasensya sa ating mga tao, mga kapatid, na sa kabila ng ating pong kakulitan, sa kabila ng ating pagiging matigas ang ulo, nariyan po ang Diyos hindi sumusuko sa atin. Nariyan po ang ating Panginoon na patuloy tayong tinatawag, patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon na lumapit sa Kanya. Sa kabila ng marami pagkakataon na marami tayong mga bagay na inuuna natin. Panginoon, sa na yan. Saka na ako maglilingkod sa iyo. Saka ako na atupagin yung Bible. sa ako na atupagin yung paglilingkod sa Diyos o mga bagay ng Diyos. Nag-busy pa ako sa anumang mga bagay. Busy pa ako sa paghanap ng pera. Busy pa ako sa mga ganitong uh, iba-ibang klase ng ating mga pangarap at ambisyon sa buhay. Ang lahat ng ito hindi masama, mga kapatid. At kalooban ng Diyos na ating matupad ang ating mga pangarap na yan. Kalooban ng Diyos magkaroon tayo ng magandang pamilya. Kalooban ng Diyos na magkaroon po tayo ng magandang kabuhayan, mga kapatid. Ngunit ang hindi kalooban ng Diyos ay sa paghabol mo sa lahat ng bagay na yun. Paglaruan mo, malagay ka sa panganib, pinaglalaruan mo ang buhay mo sapagkat lumalayo ka sa proteksyon ng Diyos para sa iyo. Kapatid, ang sabi po ng Marcos 8.35 at 36 sabi dito, ano daw po ang ipagkinabang -ipag ng tao makamtan niya ang buong mundo mawala ang kanya, pero mawala naman ang kanyang kaluluwa sapagkat kung sino daw po ang nagliligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito ngunit siyang nagsusuko ng kanyang buhay alang-alang sa Diyos ang buhay po niya ay kanyang makakamtan sabi ni Yesus, ako ang daan, ang buhay at ang katotohanan. At maliban po sa ating Panginoong so Kristo ay wala pong buhay. Sapagkat ang buhay ay matatagpuan sa ating Panginoong so Kristo lamang. And so, sa pagtatapos po ng mensaheng ito, ang paulit-ulit pong mensahe ng Diyos, maging sa banal na kasulatan sa tao, ay kung bubuksan po natin ang ating mga puso at ating pong pakikinggan ng tinig ng Diyos at tayo re-responde, mga kapatid. Tayo sasagot, tutugon tayo sa tinig ng Diyos sa pagtawag ng Panginoon sa atin. Na kung tayo po ay mabautismohan sa tubig at sa espiritu, kung tayo magbalik loob sa Kanya, kung tayo magsisi sa ating mga kasalanan, at ang ating pong relasyon sa Kanya ay gawin po nating current. Hindi lang po yung relasyon na ah, dati, oo, kilala ko ang Diyos. Ah, oo, mana oo, naniniwala naman ako dyan. Oo, naniniwala naman ako dyan, Pastor. Pero, kailan kayo huling nag-usap ng Panginoon? Kailan kahuling nang nalangin nang hindi dahil sa meron kang kailangan o hindi dahil sa ikaw ay meron lamang hinihingi sa Diyos? Kung hindi kausap mo ang Panginoon, kausap mo siya bilang isang ama, bilang isang kaibigan, na ikaw ay nagbubukas lamang ng iyong puso sa Panginoon. Kailan mo ito huling ginawa? Kapatid, binanggit ng Biblia ang isang kwento tungkol po sa isang tupa na naliligaw, na nawawala. At ang tupang ito, mga kapatid, ay bahagi ng isang kawan. Pero alam po natin ang, ang istoryang ito kung saan iniwan ng Diyos ang iniwan nung pong pastol na sumisimbolo sa ating Panginoon. Iniwan ng pastol yung pong siyam na putsyam sa kawan at umalis at hinanap po yung nag-iisang tupa na nawawala. Ito po ay, itong storya to ay lagi pong tumitibo sa aking puso sapagkat ganito po pinakikita ano po yung kahalagahan natin sa Panginoon. Kung gano'n tayo kahalaga sa Kanya. At uh, I'm sure mga kapatid na sa bawat mensahe, maraming pagkakataon na, na maaring narinig mo ito na ilang beses na rin tinatawag ka ng Panginoon. Pero kagaya ng Jerusalem, maaring tumatalikod ka sa Diyos, maaring kinakalimutan mo siya kung ikaw ngayon ay na, na, nandito at napapanood mo itong mensahe ito, pakinggan mo ang tinig ng Diyos na tinatawag ka. Kung ikaw ay dating naglilingkod sa Diyos pero tumalikod ka sa Kanya, o maaaring wala kang interes sapagkat ang interes mo ay nasa ibang bagay. Nais kitang hamunin sa mga oras na ito. Bakit hindi mo subukang magbalik loob sa Panginoon? Bakit hindi mo subukang subukan siya? Kung nasubukan mo ng lahat, subukan mo ang ating sa so Kristo. Subukan mo ipagkaloob sa Kanya ang buhay mo. Kung ikaw yung tipo ng tao, sabi nga, living on the edge, o yung buhay mo ay laging nasa, nasa bingit lagi kang nasa bingit ng gulo, lagi kang nasa bingit ng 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 pasakit, lagi kang nasa bingit ng karamdaman. Ikay nasa bingit ng pagkayo mag-asawa ay nasa bingit ng paghihiwalay. Ikay nasa bingit na hindi mo na alam ang gagawin mo sa buhay mo na ma maari ikay nanonood ngayon at nasa bingit ka na nais mo nang wakasan ang iyong buhay. Gusto kong pakinggan mo ang mensaheng ito sapagkat ang ating Panginoong Sokristo tumitingin sa atin ngayong kagaya ng pagtingin niya doon sa bayan ng Jerusalem. At nais niyang tayo tipunin upang maging bahagi ng kanyang kawan. Nais niya tayong tipunin upang doon sa ilalim ng kanyang mga pakpak at ng kanyang proteksyon tayo ay maging payapa. At tayo po ay maging tunay na ligtas mga kapatid. Meron pong nakikinig dito ngayon na ang tanging nakikita mo sa buhay mo ay pawang kadiliman. Uh, sa palagay mo, ang lahat ng bagay ay laban na sa'yo. Parang ang buong mundo ay wala ka ng masulingan, wala kang mahinga ng tulong, puro kadiliman na nakikita mo sa iyong paligid. Nais kong siguraduhin sa iyo ngayon na ating Panginoong Kristo ay hinahanap kanya niya at inaabot kanya niya sapagkat nais niyang ikaw ay iligtas. Hindi ako naniniwala mga kapatid na yung pong yung pong nawawalang tupa na nung na, siya po ay nawawala mga kapatid na at napahiwalay doon sa kanyang mga kasama at napahiwalay sa kanyang pastol na basta na lamang siya humiga doon sa gilid po ng ng, ng, ng mabatong bundok at naghintay. hintay. Bagkos ang paniwala ko mga kapatid, yung pong tupang to ay umiyak ng umiyak at tumawag ng tumawag hanggang yung pastol po ay nadinig ang kanyang pagtawag at napuntahan po siya at nalaman ng pastol kung nasaan po siya naipit mga kapatid. Maaring ang sa palagay mo ay ayaw mong sumugal sapagkat naisip mo baka hindi naman ito totoo mga kapatid. Pero ang simpleng tanong ko po sa iyo ngayon ay, paano kung totoo Papano kung totoo meron talagang Diyos na nagmamahal sa atin? Papano kung meron talagang langit? Papano kung meron talagang impyerno? Papano kung meron talagang Panginoon na tumatawag sa iyo? At papano kung sa dulo ng buhay na ito, papano kung totoong haharap tayo sa Diyos na nagbigay sa atin ng buhay na ito at tayo ay huhukuman sa lahat ng ating ginawa, mabuti man o masama? Papano? Kung tinatawag ka ng Diyos na yan ngayon at hindi ka nakinig. Kapatid at kaibigan, ngayon pong Father's Day, ang aking puminsay sa bawat isa sa atin, meron pong isang ama na naghihintay sa iyong pagbabalik. At bukas ang kanyang mga kamay at nagsasabing, muli kanyang yung we welcome sa kanyang banal na tahanan at sa kanyang presensya. Pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon at nawa ang mensaheng ito ay naging pagpapala sa inyong lahat.